Good afternoon. Yan, nandito kami ni Isabel sa Superstore. Isabel, mamamalingki kami ng konti. Yan. Kasi anniversary namin ni Joanna ngayon. 6 years na kami. At itong buladay namin 4 years old na. Sinundo ko to sa school Nobel, sinundo ko, naglalaro sila sa labas, outdoor. Naglalaro sila sa snow. Yan, kami ay mag-grocery muna ng konti at daan na namin si Joanna at may chiropractor kami ngayon. Magpapakairo muna at magluluto ako ng dinner namin. Nabel, dinner ni Isabel. Mama, at the Cairo? No, susundo pa si Mama. Let's sundo Mama after we grocery. Okay? Asparagus dito tayo. Asparagus. 6 na taon na kaming kasal ni Joanna. Let's get meat. Beef. Steak. Daming pagpipilian. Annabel. Laki nito. Annabel. Okay na to sa'yo, Bel? Isabel. Oh. This is it. Okay. Oh no. Wala silang carnation. Ito na lang. No name. Dalawa. Kailangan ko din to. 2. Sabi dalawa. 2. Dalawa. Dalawa. 2. Naubos Evaporated milk. Carnation. What's next? What's next? Quail egg. Isabel. Let's go. Ha? Coke. Ha? Coke. Coke. Mayroon pala silang ganito. Oh. Ito na lang. Ito yung ilalagay ko doon. Babalik ko na to. Balik natin to, Bel. Mas okay ang powder. So, base. Yay! Yan. Nandito naman kami sa Subics. Dito na kami bibili ng bulaklak. Pangit yung mga bulaklak sa Superstore. Sorry. Dito magaganda, Nobel. Juice. Which one? Ha? This one. Wow, look at that. Oh, ikaw pumili niya na, pero maganda rin. Oh. Tapos, dagdagan natin ang rose. Yan, oh. Look at this, Isabel. Parang mas maganda yun, Yung nasa, Papa, this one. Parang mas maganda yung below. Yung nakaganyan, Meron pang lalagyan. Papa? Ha? I like that one. Let's see. Let's ask. Ano? Look at this, they are beautiful, Look at this red flower, Huh? It's okay na? Let's go na. Give it to Mama? Okay, let's go na. May Cairo pa tayo. Mandali na kami ni Isabel. May Cairo. Surprise! Wow! What's that? Flower for you. Why? Because it's a version of a CD. Thank you. Here you go. Thank you. Mama, hold it. Oh, why? Because it's too heavy. It's too heavy. Because Okay. this is for you. Thank you. I'll put it here, okay? Okay, this is for you. How was school? Good. Did you play outside the snow? Opo. Did you forget your pangmalipot? No. No, okay. I don't have any gloves. I know. I forgot. I'm sorry. But Mrs. X got a white one for me. Okay. Did you say thank you? Opo. Okay. How was your show and tell? Good. Did you show them Elfie? Opo. Opo. I love you. I love you. What did they ask about Elfie? They learned to put on some wings and learn to fly. Okay. Thank you. We draw. You draw? Very good. Oh, wait. Masit daw naman si Mama. Now, malilate na kita.
Isabel, bigyan mo na kay mama sa flower? Opo. Opo? Ano sabi ni mama? Like it? Video. You want to say, oh my God. Oh my God. Why? Because of the flower? Very, beautiful? Mama? Who's your chiropractor? Huh? What's the name of your doctor sa Cairo? Dr. Crystal. She knows. She knows. Crystal. Mama, is that dog feet? Dito kami nagpapakairo sa Lightmark. Dito to sa Stonebridge. And under kay Dr. Christoph na napaka-macho. Magaling si Dr. Christoph Nakaganto ako kasi naiwan ko yung pangtali ko ng buhok. Gaganyan-ganyan ako niyan, mami. Babalian. Bel? Gusto yun ni Isabel. Bel. Again. Bel. So skeleton. Family doctor na. Family doctor natin yun. Dr. Your Creel. Cairo doctor is Dr. Crystal. Yung skeleton, baby. It's in the other room, no? Dapat may skeleton dyan. Next week, Ano yan? vaccination. Vaccination? Mamamit mo si Dr. Creel na naman. Sa birthday niya mismo. Isa ring yung gwapong doktor. No? Mga doktor namin, mga lahat gwapo. Gwapo. Ako lahat yung nagpumili. Dr. Christoph, gwapo. Dr. Creel, gwapo. No? pumili. Ang babait pa. Okay, tapos na kami. Siyempre hindi kami nag-video kasi kakaya naman kay doktor. Sakit ng natin. Sige, labas na tayo. Wow! Okay, kami. Minisi naman ko. Which one? Tapos may ano kasi na pudding cake. Ayun, pa pala sa lalim mo. Carrot cake. Do you like that? No? Do you like that? No? Let's try this one. Ayan, nandito kami sa Broadway Roastery. Okay. Sa tapat ng Winners. Bango dito sa loob, no? Yeah. Dito muna kami magkakape, tapos uwi, magluluto ako. Ano, Bel? Ayos? Ayos. First time namin dito ni Joanna and Isabel. Cafe mocha lang yan, in order. Yan. What is cafe mocha? Half coffee, hot chocolate. Ano yun sa'yo? The usual cappuccino. Ano sa'yo, Bel? Tubig. In fairness naman sa kanya dahil sabi niya, ayaw niya daw ng hot chocolate. Sabi niya, I want water lang. Ayos talaga si Isabel. Train yan na bawal soft drinks. No. Walang soda. Hindi nagsasoda. Pwede ka pala ditong bumili ng coffee beans. Yan available. Ha? I want soda. Bawal ka ng soda. I want soda. Yeah. Tapos, No, I umorder want kami ng ganito. Yes. Tapos yung carrot. Carrot cake. Carrot cake. Isabel, chocolate chunk cookie. Sarap, Bel? Papa. Opo. Kiss it, Papa. Thank you. Okay. Taste this one. Try natin to. Ano lasa? Masarap. Wow, sweet. Siyempre, anniversary. Ano? Sarap, no? Hindi ko malasakap. Sapaw. Ikaw na kumuha. Huwag sabihin Bella. mo tamis. Bel, this is yummy. Oh. Ayaw. Ayaw. Ay, sayang. Mabuti nga yan. Sorry. Hindi ka sweet masyado. Siyempre, itong carrot cake. Yung carrot cake na natural siguro. Basta ang order mo. Oh. Carrot cake. So nagko-complement ang super strong coffee ko sa sweet. Malakas ba yan? Sa akin, kalahating kape, kalahating hot Sobra. chocolate. No? Sabi ko kasi double. Ha? Double?
Hindi ka makatulog mamaya. In fairness na order mo, in fairness. Yung winners nandun lang sa tapat. So, Nandun lang pumunta sa tayo, kabila. sayang naman. Dadaan ka? After dito? Dito lang naman. Okay. Tapos Starbucks doon sa kabila. No, it's not. Napakaganda dito yung The ano. smell is not Itong bad. ano. The smell is not bad. Ang sarap kasi ng ano. Ang sarap ng amoy. No? Para ka nasa isla. Bugaw siya. Kasi itong ambience para ka nasa isla. Yan, oh. Mga bag ng kape sa taas. Yan o. May hot na, oh. Yan. Yan. Dito ihap. Yan o. The Broadway May bahay po ba Roaster. tayo? Oh, may bahay. Kaso, siyempre may tao. Karamdad, in So, fairness. after dito, dadaan muna pala kami ng winners. Andun lang nga masarap eh. Tinatawag tayo. Sa kabila lang ano. Pagbigyan natin. Yan. Strong? Kape o strong. Ay, kasi double lahat. Siguro Ito double yung- ibig sabihin, extra. Ito yung pinakaunang hot chocolate na nalasakang strong. Hindi naman yung hot chocolate. Dami siya. Ay, ano hot chocolate? Kasi ano? sabi ko, Coffee mocha. strong. Strong kasi. Yun ba yun? Ah, Kasi hindi ako pala kape talaga, no? okay na yun. Pero Brad. masarap. Masarap naman. Nagko-compliment siya sa mga sweets. Oh, wow. Mabubungaw ka. Nakatulog kaya ako nito. Baka mahilo ako nito. Ay, thought kasi pag sinabing double, Ha? double in size. Double, Ano pala? medium size. Sabi ko medium. Wala naman ako sinabing double. Ay, Anong double Dad, espresso? mali ako. Ano? Kasi ang nakalagay pala, pag size, small, medium, large. Oh, Ang sabi ko, double, ibig sabihin double espresso. double espresso. Oo, my bad. Kaya naman pala, Single shot lang dapat. Double shot sa'yo. namali ako. Ako kasi size lang in order ko nito eh. Like, sabi ko medium size. Namali ako. Namali ako. Yung na-order mo double, so tiyagaan mo yan. Ay, dahil ko mga ako sugar, please. Asan sugar? Ayun na. Sino? Oh. Tingnan mo yung aparador. Parang aparador sa bahay sa Pilipinas. May parking din sa likod, hindi kami nag-park. Walang parking eh. Tapos, merong mga kaduda-duda. Mama, what's that? Ceiling fan. Selling pan. Feeling fun. So, yun na nga. Kaya, nandito kami ngayon eh. Kasi, anniversary namin ni Joanna. 6 na taon na. Sa wakas, natama mo din yung number. Hindi, palagi akong plus 2. Kasi 4 na taon na to eh, si Isabel eh. Palagi akong plus 2, kaya alam ko. Ano? Happy anniversary. Hmm. Regalo. Ha? Regalo. Mamaya. Tapos si Dr. Christoph nga, galing kami nung kanina, nagpa-Cairo kami. Matagal natin hindi nakita si Doc no, mga 3 buwan no. Grabe yung crack ng ano ko. Oo nga eh. Lalakas. Tapos meron din akong massage kay Carmen. Diyan sa may Preston doon. Ang pangalan? Palagi ko nakakalimutan yung ano nun. Nung massage ano nila. No. Lagay ko na lang dyan kung ano. I'm gonna do a trick. Mano si Mama? I'm gonna pour it. Maula. Maula, bibi. Ala. Natapon yan. Show your sweetest smile daw kay Papa. Nasasayaw mo na kung sa'yo. Sige na, dance na. If you like. Mahilig sumayaw to. No. Sa bahay sayaw ng sayaw. Sige na, you can dance if you want. No, I don't wanna dance. Just dancing is not my favorite. Oh, really? Jesus. Jesus. Grabe ka, Isabel. What's the remaining? Ang laki ng cookies na yun, no? Kaya nga. Oh. Grabe yung appetite yan, B. May obes na rin. Tinalaman ng si Joanna. Annabel. In fairness, may quality ang pastry. Nang, Balik pa tayo dito. hindi na ako mag-order ng double espresso. Double espresso yung ina naman. Yung sa Tot Cafe naman ano, Ay, doon, ay, alam. maganda yung ambience din doon. Ambience and Oo. coffee are good. Gusto ko sa Top Cafe, in fairness. Maganda rin doon. Last time na pupunta doon, kasama sila Marvin, di ba? Yun na yung horde. Can I have two? And No, Crystal. No, you're not allowed. It's night. Night time kapag Night Di time. ba allowed pa? We share. Night time kapag pwede mag-phone. Yan, so nakauwi na rin kami. Ang daldal ni Isabel. You need to step into it. Okay. Ano yun, Bel? Ang pinagsasabi mo, Bel? You go to the Bowser Kingdom
and Luigi to save my horse and Minnie. Okay, what else? You need to cross. Yan, so medyo kanina tagal lang kami sa Winners kasi ang dami binili ni Joanna. Joke lang yan. At ako ay magluluto na. Unahin na natin ang ano yun? Creamy vegetables something. Nakita lang ni Joanna sa Facebook kaya gagayahin ko lang. At magluto muna ako. Okay, nakaisa na ako. May isa pa. Yun namang steak. Ayos, Bel? Ay, ayos talagang kain ng bata. Kaya na si Isabel. Annabel, ayos? Okay. May Yes po. Yes, po. May one pa. Ano yun? Yung corn. Yung young corn yun. Okay, simulan ko naman yung isa. Ayos. Tapos din. Yan. Ano? Ayos? You want? Tamang-tama yun, no? Bibili tayo next time ng magandang ano. Ito kanina, dumaan sila kuya eh. Kaya binigyan kami ng cake. Ano? Ayos. Lagyan mo ng ano? Asin Yung tapos... No, asin. Asin tapos... Okay na, daddy. Okay na Pepper? alat. Hindi, no. It's very Black good pepper na. na lang. No, it's very good na. Sa akin, black pepper. Sarap yun. Maraming black pepper, no? Ayos, oh. Nagrurusas-rusas. Oh. Buhay pa. Buhay pa. Ganyan dapat talaga yan. Kasi pag nasobrahan pa, matigas na yan. Yan, kami ay kakain muna at para ma-enjoy na tong handa namin. Ayun pa, yung cream, ano tawag dyan? Cream vegetable. Pinagawa mo lang. Yan, so yun lang ang aming vlog ngayon. Annabel? Yan, so kami nang nagkape kami at nagpa-Cairo.
Tapos, saan pa tayo pumunta? That's it. Sa Winners. Winners. Yan. Sa Winners So, na malungkot. Malungkot yung Winners. Yan. So, Halatang kakatapos lang tapos ng- na yung holiday season. Yan. Pero naglalagay na sila ng pang-summer. Marami na, no? Marami na pang-summer. swimsuit. May swimsuit sa ganitong panahon. I think this year, Ano? bira na lang tayo kumain sa restaurant. Feeling ko mas bet ko yung mga luto-luto na lang sa Luto-luto na bahay. lang ako. Bukas nga ipupunta dito sila kuya, no? Dito magdi-dinner. Magluluto ako ng lechon pak. Lechon Hindi. kawali. Kawali, yan. Lechon pak. Lechon kawali. Yan. Kasi, wala, Oo. alam naman namin mas tipid pag nagluto. Pero parang mas ngayon, parang mas feel ko dali na Mas nakaka-enjoy ka. magluto. Ano? Mas nakaka-enjoy magluto. Tapos ano? si Isabel pati nanonood kung paano magluto. Kanina siya ang pinaslice ko ng baon niya, Ano spam. Yan? Spam. Yan. Kaya kanina yung baon niya siya nag-slice. Siya gumawa. Meron siyang sariling kutsilyo Pambata. na pambata plastic. So hindi siya masusugatan. Ang spam, di ba, maano lang naman yun. Ayaw kong lumaki si Isabel kagaya ko na hindi marunong magluto. Yung baon niya kanina, kanin tapos spam. Spam. Pilipinong-Pilipino. Ubus na yung spam kasi alam niya siyang Oo. gumawa. Ubus, sold. Pinabuksan niya pa nga kanina yung baonan niya sa sasakyan. Sabi niya, May mga tira pa ba? Tapos inubos niya? Oo, inubos niya. Galing yun. So, enjoyin muna namin to, ayan. At kami, ito na yung dinner namin. Ito na yung dinner date namin. Ngayong 6th year anniversary namin. Happy anniversary! Happy anniversary. Kailan? 4+2 nga yan si Isabel. Palagi ang bilang ko palagi na Hindi kay kasi Isabel. diba last year, hindi natin alam kung ilan. Ay, last year, ganito rin. Pero sa Chops kami nag-celebrate noon, di ba? Sa Chops tayo. Anniversary natin yun. Ano yun? Nagluto-luto tayo, Dad, kasi Oh. si Kuya Rinan. See? February yun, yung dinate mo ko sa Chops. February ba yun? Valentine's Day yun. Ano yung ginawa ko last year? Wala, tayo, yung luto-luto sa Jeju. Sa Jojo? Yung kaya dahil kay Kuya Rinan? Yeah. Yan, si Kuya Rinan, nanonood kami niyan. Yung taga Lagunoy. Tama ba? Goa? Goa? San Jose. San Jose? Basta Goa. sa Goa. Basta sa Goa Camarinesor. Yan, yung Bicolanong nagbablog sa siya, sa Facebook. Natutuwa kami. Yan, so kami ay kakain muna. So see you ulit sa mga... Thank you. Welcome. Sa mga susunod ulit na vlog natin dito sa Saskatoon. Maganda yung panahon kanina. 0. +3 nga eh. So yan, at kami ay lalapang muna. Ciao. Nag-pray na tayo kasi si Isabel di Oo. natigil. Mama, let's pray, let's pray. Palagi yan. Other way.